Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is Kerv Bisaya. Nagbabalik na naman tayo. So for today mga kabisdak ay mayroon na naman tayong bibisitahin na store. Dito lang din sa Pahil area, dito sa Kuwait. Isang outlet store na dito binabagsak yung mga old collection ng mga damit, mga shoes, mga bags. So maganda to puntahan lalo na sa mga kababayan natin dito sa Kuwait ay kasi makakamura talaga tayo dito sa outlet na to. So tara, bisitahin natin at samahan nyo ako itong outlet na to, outlet store. So, dito na po tayo mga kabisdak. Ayan mga guys, mga kababayan ko nandito sa bansang Kuwait. Ayan, so kung napapansin nyo po yung nasa likod ko, ayan po yung outlet. Ayan. So, Brand Bazaar. Ayan, so dito po tayo papasok ngayon. So, sabahan nyo ako na tingnan natin kung ano yung sa loob dito. Tara! See? Buy 2 first shoes Minwest and Call 8 Spring 5 KD. So yan, ito natin. So ito yung outlet. So ito yung footwear nila. Yan. So 5 KD lang guys. So, at ito naman ay 4 KD. So ito naman ay mga sandal. Ayan. At dito na side naman ay mga shoes. So mostly dito guys ay mga sapatos ay Skechers. Oh, may sleeveless din. Hello ma'am. Good afternoon. Mostly dito ma'am mga Skechers. Ayan. So ito yung outlet. Ito pa bagong dating kanina lang. Ay, ito. Maganda to, oh. 17. Yan. So, mag-hi ka muna. Price nito, original price 31. Yan, siya po yung 17 sales lady na dito. lang. 17? So, yan guys, oh. So, kung sa boutique to, mahal to. 31. 31, di ba? So, dito makukuha mo lang ng 17 lang. 17 KD. Ayan, so ang laki ng bawas guys. Kalahati, di ba?
So yan, mayroon gusto ko mga ganito. So ikot lang ako, ma'am, ha? Sige lang po. Sige. May ma'am. bakong brand ng sapatos ko. Meron din pala dito. Hi, ma'am. Ayan, so daming mga shoes, guys. Ayan. Meron din pala mga Adidas. Ayan, may pila. Ayan, so ang problema lang dito, guys, ay broken size. So, pero mga branded. Ayan, yes. Dami. Nike. Ayan. So, mostly 14. Ma'am, yung dilaw ba yun yung size? Yung dilaw na nakalagay dito, yan yung price niya? Price, okay. So, may mga sizes pa yan, yung iba. Wala, display lang po. So, broken size. Mm-mm. Okay. So, ayan guys, ang dami. Ayan, so, mayroon silang Fila brand, Adidas, Nike, Skechers. Oh, mapapasa na all tayo dito sa ganda, oh. Yan guys, so kung makikita mo yung dilaw, yan yung price niya. So kung i-convert natin sa piso yan guys, so nasa mga ano na lang, less than 2,000 pesos. Ang ganda, oh. Yan, so meron din pala. Dami. Sa kabila naman, yun sa kabila guys, and then may sports shoes yun doon, pang lifestyle. At dito naman, ayun, sandal din pala sila, oh. Jordan, eh. Yan, 14KD lang. So, dito, gandahan lang dito guys kasi mura. Pero walang size, broken size sila. Sakto sa'yo na mga size, bilhin mo na talaga. Yan, oh. So 7KD na lang siya, oh. Yan. Ito, pang casual wear. Yan. Ano to? 1 pair, pag 2 pairs, 15KD na lang. So pag dalawang pares, 15KD na lang. So pag isa lang, 9KD. Ayan, so guys, Save kayo ng 3KD. ayan, makakasave kayo ng 3KD. So ayan, maganda siya guys. Pwede siya pang running, walking. Ayan, ayan guys, oh. Ang brand nito ay Sakuni. So maganda ang style niya guys, oh. Pwede na. Tsaka magaan siya. Ayan, may itim din. So mura na. Ayan, sa 15KD nyo, dalawang sapatos na. Ayan. Gusto nyo mga light na kulay, ayan po. Ganda po forma niya. Ayan. So sa 15KD nyo, dalawa na ang mabili nyo. Sabi ni ate. Okay. So, ayan si ate guys, since baby dito. Ayan, pakilala po kayo. Janine from Mindanao. Ayan, si Ma'am Damit from Mindanao guys. Siya po yung since baby dito. So, pumunta ako sa kanya para po ay malaman ko kung ano yung mga naka-sale dito. Lahat naman naka-sale to, di ba? Oo, discounted na yan lahat. So, ayan po guys. Discounted na, may buy one take one pa. May buy one take one pa. So, ito yung pang men's na ano, di ba? Shoes. Running, ayan guys. Oh, may Adidas, Nike. May mga polo shirt Basic. doon ng mga Beverly. Ano mo? Saan? Sa banda? Beverly na polo. Ayan. Yan. Oh, okay. Bagong ano din. So, may mga Timberland din po pala, no? Nautica. Lahat ng original
Yun. Nandito Oo. sa Brand Bazaar. Ayan, sabi ni ate, lahat daw ng original na brand nandito sa Brand Bazaar guys. So, kayong nasa Kuwait, ayan, bisitahin nyo na po itong Brand Bazaar po. Located po to sa Souk Alkot. Souk Alkot, Fahil, Kuwait. Ayan po. So, dito kayo makapili ng mga branded na mga damit, bag, shoes, at ubang pang malang mga mananak. Ayan, so yun guys, mura lang guys, mayroon pang buy one take one sila. Ayan, so ito muna tayo. Ayan sila ate, oh. Hi kate, Hello! taga saan ka? Bacolod. Bacolod. Ayan, ayan, so yun yung mga sales lady dito sa Brand Bazaar. So may mga perfume din pala kayo, no? May lakos din pala silang mga perfume. So ayan guys, dito naman tayo sa kids section. So makakita kayo by two pairs at kids footwear. Ayan. So ang ibig sabihin nito, dalawa buy one take one. So ito yung mga pangbata. Guys, si ate, Ay, Bisaya po. Asa mga dapit sa ato ate? sa Cagayan de Oro. Ayan, mag-hi ka sa mga Hi! mga paano mo, ano yung apelido? Pacardo. Mga pahardo diha sa Cagayan de Oro. Ayan, ate dito sa Brand Bazaar. Ayan, so, since lady, ayan, naman tayo Bisaya, daghan kayo Bisaya dali. Ayan, oo. So, daghan kayo mga sapatos guys, ng brato na kayo. So, mga friends ko sa Kuwait, bisitaan na ninyo nasa Souk Alkot ang Brand Bazaar. And mapapasanaol na lang kayo sa dami. Shoes, bags, sandal, may mga toys din sila, no? Ayan, no? Yun, kids wear, ayan, tapos ito, may toys din. So ayan guys, dito na lang po tayo. Ayan, so naikot na natin yung store ng Brand Bazaar. Ayan, so sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa aking channel, please subscribe na po guys. Ayan. So dito na lang po tayo at sana ay yung mga nandito sa Kuwait ay makakuha naman kayo ng idea. Kung gusto kayong bumili ng mga pabagahin nyo at pabagahe. So dito na po at God bless. Bye bye.